Good afternoon mga ka-That's Good. Meron tayong lilinisan ngayon. Ito naman ay commercial cleaning ito. Ang lilinisan natin ngayon, isang clinic. Malaking clinic ito. Nalinisan ko na ito. Dalawa kaming naglinis isang beses. Parang testing lang. Sabi nila pag magustuhan namin yung linis nyo, kayo na maglilinis na ito. Kumbaga magiging recurring cleaning namin yun pagka nagustuhan. Nagustuhan. Kaya lilinisan natin yun. Weekly na siyang lilinisan every Sunday. Kaya yung mga gamit ko nandito na sa likod ng kotse. So medyo mas maaga tayong pupunta ngayon doon dahil kukunin ko muna yung susi. Yung susi ng clinic kukunin ko muna. Matatapos yung trabaho nila ng alas 3. So kukunin ko yung susi dun sa secretary. Tapos pag mga nakaalis na sila lahat, mga alas 4 ng hapon, yun, pwede na kami pumasok para maglinis. Malaki yun kung mag-isa ka lang maglilinis nun, mga 6 na oras mong lilinisan. Pero kung dalawa kayo, mga 3 oras yung lilinisan yun dahil mga bintana no sa loob lilinisan, yung loob lang, yung labas hindi na. Mataas hanggang ceiling. So kailangan may hagdan. May hagdan tayong dala. Yun ang gagamitin natin. Maganda tong mga commercial kasi pwede mong linisan to ng gabi. Yan ang kaganda sa mga commercial. Yung mga kasama kong naglilinis puro rin, mga part-timer. Part-timer sila, ibig sabihin meron silang mga trabaho. Tapos day off nila, kaya sumasama silang maglinis sa akin. Yan yung mga kasama kong naglilinis. Papunta tayo ngayon doon. Makulimlim na pero yung nakakasilaw yung liwanag. Hindi naman pwedeng tiisin natin yung liwanag niya, di ba? Masisira yung mata natin. Kaya dito lagi tayong naka-shade. Naisip ko nga nun sabi ko siguro sa Canada hindi na ako masyadong magsi-shade dahil pag winter walang araw, ganun. Pag spring walang masyadong araw, kaya autumn. Yung pala, mas nakakasilaw pa pag winter, yung may snow siya. Nakakasilaw. Pagka summer naman, yun, lalo na. Pagka spring, kagaya ngayon, pa spring na, nakakasilaw pa rin. Parang ang lapit nila sa araw. Parang ang lapit sa araw dito. Tapos naka-speeding na lang tayo. Naka-speed limit lang tayo ngayon dahil natakot na ako mahuli. Ayoko nang mahuli ulit. Baka ma-penalty ulit ako tapos tataas yung premium natin sa insurance. Speed limit lang tayo. Itong lilinisan natin sa downtown. Doon tayo maglilinis. Biglang umambon, parang uulan mga That's Good. Yun ang nakakatuwa rito, ang bilis magpalit ng panahon. Maaraw tapos biglang umaambon, tapos mamaya-maya nag-i-snow, ganun. Ganun yung panahon dito. Parang nung nakaraang linggo, maaraw, direct talaga yung araw, tapos mainit. Tapos kinabukasan nag-i-snow siya, oh. Bumuhos yung snow, oh. Hindi nakapag buhos ng buhangin tsaka asin doon sa kalsada. Kinabukasan ang dulas. Ang dulas ng kalsada. Yun ang pinakamadulas na na kalsada na dinilive ko rito last week na yun. Umuulan na mga ka-That's Good. Dito na tayo sa downtown.
Naantay ko lang mag alas 3 dahil 2:48 pa lang, may 12 minutes pa. Kasi ang usapan namin alas 3. Alas 3 pupunta ako dun sa yan, yung building na yan, yung kulay red. Akyat ako dyan sa 3rd floor para kunin ko yung susi. Dito muna tayo, tambay muna. Ulan na oh. So nakuha ko na yung susi. Ito yung clinic na lilinisan natin. May nagpintura pala sa loob din. Linisan natin. So balik tayo muna sa kotse. Tapos balik tayo mamayang gabi mga 7 dahil 5 daw sila matatapos. So dalawang susi yung kinukuha natin pag mga ganitong building tayo maglilinis. Yung para dito sa yung pub, para dito sa main, sa lobby, tapos yung susi sa pinto mismo. Tetesting ko muna kung gagana siya. Yan, so tetesting natin. Ayun, pwede. Ganun, kailangan testing natin para, di ba? Umuulan na, oh. Takbo! Layo sa Vancouver, eh, no? Tahimik na tahimik dito sa Kelowna. Sarap nung ulan yung ambon kasi bihira umulan dito, eh. Dapat medyo lakasan niya kunti. Bili muna tayo ng cake natin yan. Bili tayo ng cake natin pang dessert. Masarap itong, wala yung gusto. Masarap to, chocolate layer cake. Sarap, no? Ito, tiramisu. Sarap din yan. Saka ito. Sarap lahat yan. Pero ito yung kukunin natin. Chocolate layer cake. Sarap din. Lahat ng cake dito masarap. Wala kasi ito, mabilis maubos yung mango passion cake nila. Mabilis maubos laging ano, umaga pa lang ubos na. Ito naman, di masarap to, itong velvet. Ito na lang. Chocolate layer. Can we have one of this, please? Chocolate layer cake. Yep. Ang sarap yan. Babox nila mga kadance beauty. Sarap yan. The best. Antayin natin binabox nila. Thank you. Sarap. Bayaran na natin. Teka, dagdagan na natin. Kuha na rin tayo ng bread natin dahil naubos na pala yung bread. Kaya masasarap dito. Okay, masarap. Sarap tong raisin bread na to. The best to. Bayaran na natin. Pila tayo. Ayan, nandito na tayo sa lilinisan natin. Dito tayo nag-park sa mga parking nung clinic. Dito na tayo, tatawid tayo ng building. Ito yung kinuha natin susi kanina. Ito na yung gagamitin. Ginagamit natin. Ito yung mga alley ng Kelowna. Yan naman ang mga street parking. Yun. Dito na tayo sa loob ng building. Dinala ko na sa loob yung mga gamit kanina. Nakalimutan lang ako sa kotse. Yan, dito tayo maglilinis. Malaking ano to, malaking clinic. Yan, no? Yan. Ito na yung mga gamit natin. Maalikabok to, kaya kailangan linisang mabuti. Alikabok. Andun, may pati itong inuman, no?
Linisan natin. Yan, pintura kasi sila. Madumi. Malaking clinic to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na kwarto. Tapos may washroom. Tapos isang yung pinaka kitchen nila. Ayan. Tapos may washing pa sila dyan. Tara, linis na. Dusting lang tong ibabaw kasi hindi natin pwedeng hawakan tong mga products nila. Hanggang lang tayo. Dusting lang. Sila na maglilinis yan. Yung tao na nila rito. Ano lang tayo yung mga libre na space. Yun lang tayo.
Ayan, tapos na nating linisan mga ka-That's Good. Ano na lang natin, i-double check na lang natin para siguradong na tayo nakaligtaan o kaya naiwan. Ayan, okay naman, malinis, linis na. Sobrang dumi kanina to dito. Okay, malinis, tintab, di ba? Malinis itong service area nila, malinis din. Itong isa pa, alright, malinis. Okay, malinis. Washroom, malinis din, malinis. So ang gagawin natin, papatayin na natin, patayin natin yung mga ilaw. Yan. Ganito tayo maglinis ng commercial space mga ka-That's Good. Yan. Pag commercial space kasi iba ang linis nito, tsaka iba ang mga usapan dito. Kasi ang linis nito ay every week, weekly, every Sunday mga ka-That's Good. So nabot tayo ng 3 oras, 2 kaming naglinis. So kung mag-isa ka lang, ano to, 6 na oras mga ka-That's Good. Ayan, okay. Dito, okay naman. Wala na. Tayo nakaligtaan. So, ilalak na lang natin. Tapos, i-alarm natin. Activate natin yung alarm. So, ganun. Ayos. Tapos na naman yung cleaning natin ngayong araw. Ito yung pang last, yung pang gabi. 3 oras ang linis nito. Umulan. Ngayon lang ako nakapag-park dito sa parkingan na to. Itong building parking dito sa Kelowna. May mga building parking din dito na may bayad. May bayad to pero pagka may lilinisan ka, may mga parking na naka-reserve para dun sa mga may office doon sa building, kaya libre ka na rito pag naglilinis ka. Pauwi na tayo.